Hello mga amiga, nyaga naman ta. Nyaga ta mga amiga. Video-video lang tanay subong kay hindi tanay mag-live ah. Nyaga manyaga, amon sudan mga amiga oh. Damo am so laswa. Ano naman sudan man? Laswa. Pansit 10 pesos. Laswa 10 pesos sa amon ni balay. Dito ni sa amin kag chorizo. Tapos kung sudan si Mimo. Nyaga tada. Nyaga. Kita ang din. Babaw no? Dito babaw. Nyaga ka na kay. Store. China, sa North Korea. Ha? Nyaga. Nakalayo sa akong miga ha. Ay. Ay, ito si Ibin, ano mo ito? Sa oriental, ito yung daman mo ito. Ito lang. Ilabas ko gilalinog sir. Sipin, ano mo sobrang sipin? Sipin po, no? Kaluoy no? Pagtapos to sa oriental, sa pag-iikot ng oriental, paglitaw, lagaw kami ito yan. Lagaw kami ito misis na Damo ito nawasak no? Kita mong balay ito, ang tunga. Nyaga ito mga amiga. Storya sa mga linog sa Taiwan. Torta. Alin gid ka sa kuan sa mais, pasulod ka bindoy, yasan, mga taisay, di ba? Puro dito ka na. Oo, kagyulngan, pila ka suka, i-cross namon. Pamituran namon, gali di arato namon, nagigit na ng kamera mo, mga balay, kita mo na tindog, ang tunga, kahilay na mo. Ang mga gulugag, may nakabalay, hindi ka. Dagagod sa nang. Don't bully Roberts. Wala siya ngayon. May mga problema natin sa mga araw natin. Kasi, Init ng timpo ba? Nami ito gapon niya? Nami ito gapon, medyo handang-handong no? Subong niya daw, ano daw? Pansit nila yan. Ay na pansit, may pulo ko kasi hindi ka naman makerde, may sahog. Kontra sa 30 pesos, wala sahog. Ito na ako nga baka sila sa topa naman balay. Bahala kami ng mamiga kung hamal kita ano. kaya pag naglalakad-lakad tayo, dati, Chorizo. tignan mo, pag lumabas ka dyan, di ka napapansin. Kami natulog doon, siya lang talaga doon. Wala namin pakisipansinan mo. Bansay, si Kuya Adam. Si Kuya Adam lang. Michelle pa ba? Bilang baligya mo na. Utang. Tash. Yung bakala na mo. Ano ba ito lang? Ito gani. Nga, yan siya sa Cebu lang yan. Namit yan. Mahal lang ko. Anong tawag ang chorizo di Cebu? Sa Cebu kinilan? O, abi ko ngalan lang. Sa Cebu ang Ngalan ko nga damo. Kita ko sa online nga. Chorizo di Cebu. Okay guys, so this vlog, Nami kay ano no, damo pala hamot ano. bakal kami kihalid sa sinaglakad sa Cebu mo. Damo Sa amo na. ano Yung no. paulian yung iban. Ang damo pala ahos. Namit. exactly 4 months. Hmm. One of the things na nangyari yung mga napagdaanan natin. Kita ang hamal yung Fast, pero Uy, anak. alam ko sa sarili ko. So,
Ganyan ka. Naalala ko na may gaya ng aking talent. Talent ko kaon. Mula namin ng talent ng miga, mag-udo. Ipanyaga lang pakita ko sa inyo. Alas 12 sa una, subong niya daw ang iya nga kainiton sa una, ang alas 12, daw alas 9. Alas 9, kaya mo ang alas 12 sa una sir na? Alas 9 ang ano niya. Kagay pa kami sa una, manghilamon sa umain nga. Basta pala sa 11 mo. Manador sa uma, alas 11 kami urit mo. O kaya, ito yan, hindi natinit. Ano na yun, damay mga shell. Diba maulit ka alas 10, dibuga, hagahagal ka. No? Wala yung naging pilihan. Yung dumang sa unang manador kami sa uma, alas 11, urita yung alas 11. Hindi pa init ya. So, we are going to make a new vlog. Subong na. Alas 9 pa lang daw mapatay. Sobrang init na. Kita mo sa agyan na naman sa araw nga asinda sir. Alas 5 pa lang. It's in Tagalog. Galubra na sila. Paglabay na nanamon alas 6. Tali tapos na sila. Urit ka rin nila alas 9. Sabihin sa kanya, hindi yung Tagalog to. Hindi niya alam. Kung ano yung gusto kong ipasabi sa kanya. So, Pero di ka niya ako magpainadlaw ka sa uma. kung ano yung sasabihin niya. So, kung ano yung sasabihin niya, hindi niya naiintindihan. Wala. Seryoso niya, may mga misian. 1, 2, 3, go! Yeah. Torta. Wala. Torta, galing damo. Ano? Kapalut ng dadang. Mas ay na, wala tapatis mo. Mas ay ka ng luto. Sang? Ang luto ko mas ay. Wala na nga ito patis, lipatan. Nga, nakaang ko ginabi ko bato. Ano bato? Siyempre, gusto Yung mga shell. niya na mas maging malalim, Kulit ko rin yan. malalim Ulit sa gulo. mga bracelets. Rason? Rason. Kaya, Dua. ako, Oo. Gamay pa ng isa, manag 1 year pa na sa sini, no? Sini. Sino nga bulan? 1 year. Doon nga yung visit no? Yung nasa 18 bata. Ang gawin, Ato lang mo dumduman mo First sa bulan? din aton nga karito ginhatag ni Gisette. yawan pa ito Yaw, no? ito simbol. Inulan pa ito pala simbol ta. kayo, sa Simbol ko ito ka, busong ko ito. Buang ka, eh. Mga Uy, gambal. makulit ko ito kabalo ya. Uy, pagkakabalo na niya. Ano ito ganyan oras? Ano ito yung mga naman? Nabalaan ko ito yan, ano na yan? May June? June lang? Balaan mo na mag-uso nga kayo, may gagigiwa sa tiyan mo. Wala singanan ko pa na nabalaan niya. Nagdudal ako na iya kay Lawig. Uy, nakabot 3, nakabulan. Nuay pakabot san ko. Pag yan anad, yata 3 kabulan. Uy, nag-abot mo. Amo pag-abot. Regular fiesta subong niya. Ato mo hindi mo sa regular. Kamu uy, nagsinanto. Ultrasound. I-day ko pagbata ko. Uy, sinanto. Hindi parehas ang yan. November ya, uy, November ya. Ala pa sana. December, uy, nagabot lang ko. then things I love about Adam. That's the movie, 10 Things I Hate About You. Then it changes to they fall in love. It's really cute. Okay, do we start with one? His body, Ano actually. nang budlay sipon. Like real straight and like Gulay mo real yung man's sipon. body. And I, you know, a
a lot of people talk about physical is very Una si Gisette, bata mo, antos kay but Saudi. when I look at Adam, you know, he can do stuff. Like, he survived through crazy stuff. Laubuso yung ganinyo kan, o yung duwa. Ang ginatag to nga, nga stroller. Bakod-bakod to. Like, a lot of the times it's like left later Ako on. ba? Ba't nga gaan? Bakit to? Islan mo lang tong ano yan, no? Mas kinto ka pa nang tunong GR yan. Sab ang ano yan. Kasi Kilid kahit, lang man to. anong kahit ang siguro nila. Ako yung sukapan ko to. Very complex and intricate and detailed, and something that I think Stroller I haven't yun, ano encountered before, because Adam is like the only person in my life who's actually Para bakal ko laswa, tatlo kikabilot kalabasa, ginabutang. caught me off guard sort of thing. Malos hindi na nabubutang yung kalabasa. It's like seen in Ang everything. luto ko, wala sa It kaya can ba be, talaga? you can say book smart. Butangan ko, street pila lang smart, kabilog. but if Adam sees a problem, Ako kung maglaswa ko yan, gagmayon ko ng kalabasa para malata. and for me that's the Hindi man biggest po lang makaon. thing of sort of being Ang katumba. It takes a lot of mind power to Katumba. manage ourselves, but to manage yourself Ang chorizo. thousands, if not millions, Namit sabor yun. Kanan? Nasa ako. Naka a mind that is unparalleled. Lakan si Liso yan. So yeah. Also, like, I can't figure it out. I love it. That leads into number 3. So his soul. Adam has this thing that's like very like perfect. Gusto na lang akong mga amiga daw. He has development of character of a man, right? But he has Ano yung, anong hungit na amiga nyo da? and it's insane because he loves everything. Kaya nag-comment ka bang grabe, hamal ba? I see someone who's excited about life, and I have always been one in my family, in my circle of friends, in my school, in my uni, in work, in anything, right? I was always the one who brought the energy and brought like the excitement. But Ano makal ng susuda ngayon na pag-punto nila taman na, oh, bitinit, no? he is constantly Yung nga, ano kayo? Magsaka ka dito lain kainin. so yeah. Okay, okay. So obviously, Ano makal, bas laswa naman iyawutan. the relationship I wanted. O sinisi siya, basta laswa ko sumba, pinaksit yung narito, wala nagpangindi. Oo basta may pares nga mo na ina. Basta ako lang maluto. Makal ya. God and Jesus, very confident. Sa bakal. Baka ko na 10 pesos nga, Kaya nga, iyabalon sa skalahan niya. gabakalan sa tubang. Presents itself in his courage, right? Sumba, na paborito yung alagaw yan. Scary, and he looks at the eye and he runs at them, right? Baka ko na 10 pesos nga putian, saan na nakasubar? Upos-upos. Na, ginasugbaw niya. Oo namin sa Someone bawon. is very Dahil napos Kapag pagit preska, Langsa? lang sana yung sugbaw niya kung hindi preska, pero kung bagukwa yan, inami ganyan. days gossiping to me about his, you know, exes in his life, all this. He only spoke highly of Hindi sa mangindi, basta ako magluto them, laswa. enough to, you know, Pero separate. dadlaw And pa I ko think na. something in today's world, Ako yung maglaswa, damo dahon. you know, hates. Wala ko na, ginano ko, ano lang, To me, that shows immense Yung dahon, damo. tanglad, tapos pasayan, kalabasa, be that kind of thing, rather than balunggay, go, they were tutugabang, these, you know, things end as they begin. Ay, bati ya, wala. Patula. Say that about them. patula ko maya. Basta bago lang hagdos ang patula. Bago ipog lang tama. Additionally, the way that you behave Mula na, in a relationship, so putian na yun. not only the physicality, the respect, Putang ko din Bombay, kamatis, subukalan, just all round like attentiveness and thoughtfulness tanglad. and connection. Like I'm very physical. Yuta lang ang sabaw, doon yung si malumos sa sabaw. My hair, making sure I'm the right Kaya kung damo na mga daon-daon, dulaw ng sabor ang ano. things or breathe Ako naman, ako damo dahon. taking attention to detail. Wala akong gubot ang alugbati. Ako yan, tikli ko magbutang ko lugbate. Dahil, kuha mo na wala? Kuha mo Wala na. akong gubot ang balatong. Wala akong utang. Wala akong kabata. Tapos ang tugabang para magano pag ang iyang ano. Slice mo. Gunting-gunting mo na ako. Para magwa pag iyang Di man nagunting. Sliceon ka kumuson mo na yan. tapos uniguan ko na sang ano gang dogo gamot na gani. Ha? Ang daw gamot na lang lagba. Ning gabi mo ng ano ang laway, mo ganun maluto. Kopra. Hindi, ng takway. O takway, may kuha mo takway. Wala. But it flows on into a few other things. So obviously through many of your vlogs, right, you can
Nabutangan na Palawan. Ang takway. Ay, pradama, kalabasa, ibutang mo. Mami, hindi kami kapila kalabasa. Pagkapin pa madunot ang kalabasa, nagaduga, Yellow. bakit, nagigit sa baw. Amo ko namang laswa, mayong kaslice ng kalabasa. Kung daw Para, makita ko pitik-pitik, pitik-pitik, ibutang sa laswa, sa buruso, pagid. ang pitik-pitik na, Dre. Yun ako sa laswa. Daw pasaya. Anong daw Doon, pasaya? ano lang, laman na dating ng kamay, nakamit, hindi na ibutang sa laswa. May kalo pasaya naman na sabor. Sa buruso, sa Masaya niya. pasaya, Ano na pag sa buruso. Tagin na yan, isa pa na abla ka klase, pitik ang lagpad na abla to. lobster? Do amo hindi amo lang siya kala dagko nang amo lang siya kala bao lagpad na siya. Muna yung pitik-pitik. Namit na nami na nang Ang damang gaway-gaway. Yung na, hindi ko na magkaon. Pinatilawan ko na namin. Santig bulaw na yan. Bisunod daw, sunog ba? bulaw. Pare ko na nilito. Ang di na yung sabad dyan o niya. Natakang kita sa magsugba. Matrabahuso. Inas pa ko kalami mo. Amot ito naman sinugban. No? Kapimpang bulaw. Nagka-mantika-mantika. Mga gano'n. Parisa na yun sang melon. Gatas kag ice the sun. Kaya mo pahuway. Salamat. Bunding naman. May sinugba gani. Ang kapal balay ng buha ka. Amot ba? Sama niya ka hinamot. Uga mo. Uga naman ang bahaw no. Subukan ko yun. Sige, istorya. Dasig lang ang ano ay. Busog na yun ay. Kumplito, sudan mo. May sudan sakto lang. Sudan sa hangin. Namin So. hindi magkaon niya. Sudan niya. Duwag yung mino. Kaya ganadong kaon. Papilpas mo na mga drama. Papilpas mo na mga drama. Dahil mga isda mo na. Ay, kalami kaon. Sige ka mo na. Oo. Kumati. Siyempre yuto ka nga nung magtulok mo. Teka, way pa man ususong ng TV, drama pa man. Kita mo ka kaurungan na lang to gani. Ang drama nga ano. Nakipakaon, di ka pa mabukog. Kung may maganda ka cellphone ng TV yun. Bukog na. Gago na haligan niya yung nga nadudla ko magkaon ng bangros. Amo mo na cellphone na. Sige kaon na tulong mo riktang laba mo. Naluto na ko bangros kung bunis. Kung bunis na kayo sa mga na kayo bukog. Ayawan ka sa bukog. His energy is so high, right? And it's so succinct. It's so high and it captures everything around it. So when he says something, right? He doesn't waste his words, but when he says something, everyone hears it and it's so funny and like sense of humor shows your brain, shows how Hindi kami kilala siya. as well, and shows how you can understand people, and shows how you can understand situations. Sikat nga vlogger sa gwa. But this is the thing, this is the catch. He's doing this in his second language. Nakakalang kita. Dami sa ang mga diwawa. Pag-uwad ko pala kasi hindi maubos. Ubos. Ito yung reya. Sulodlan mo. Oh, rata? Ubos ito. Sige, ako noon para... Nakaroon na para fried rice naman. Ang dalaon na. Hindi na kami tigaan. Makong ba rin siya, ano kayo, makaon pa kamo sa hapon. Yan. Namin puno sa bugla. Kasi maruman tanay. About a week before, I was talking to someone else this week and I said, I'm done. Boys, Nalipatan nga ipaglet. date anyways. But I was like, I'm not looking for you. Tigaan na wala pa kagi kami da. Tigaan ko mata. Yan, nyapo na ta. Mayo lang na iya mag-amo na. Kaysa sa magbugas na yung sagang mo na. Way tubi. Pag ano, mamanyapon kami, ay pagyapon, bugas ng yapon. Ay, bugas. These are just about doing the same thing again and again. Wala na butanog na. It's about character being so Init yung butang. well founded that it can move Init yung butang kung bugnaw, butanog eh. senses in all situations, and it means you're the same person with everyone you speak to. You don't change and deceive. A lot of people change who they are depending on who they're with. He's the same with his family, same with his friends, same
Udah ko na ganito rin. Tapos sa kaon mga amiga. Ayun na sinta. Simo. Ano mo pa rin ang? Ano? Yun na, wala ko na. Ano lasa? Wala kaya. Ugot na, ugot. Oo na lang. Ano sa yung kayo? 20 mo? Nahanbal pa nga ay kabarato sa 15 ha. Pag ano gali, Ako mili na ako. tinidor. Ano kasi yan? Dala ko na yapon ng mga Lalanon ko yung miga kay kanugon. Ha? Pangita ito, may nadala ko na lang. Ang imong surudlan? Yung pangita ito, may kapon. Pangita, hindi na ito yung mga wala daan, nalipapan ko guho. Ang turta, why na may napilian mo? Damo ba to o? Masih madahal na taniyo. Ha? Ito? Pagkaon ng turta, mahin ba nga kaon ka ba to? Lain na matipak untong, no? Ngugol na yun, abe. Una-una. Adam is one of the only people I've ever met that doesn't drink. Because most out and Yan listo sa balwa. every moment Kamu, sir? with me, it's had the Daw faith sila pinos kaso. that Hotel. it's God. Daw sila. Sila ni What he's developed ni Albert. Hmm. Ni Rodin. to make mistakes, that it's okay Si Joel ya. Huwag ko ya nag-ano. Si Joel ya nagbaton. Black. Perma sa nag-ano sa napasa sa. way you can ever know if you love Lang na yung tatlo. or if they love you Mago. is to be Okay. 100% Yan tapos ngayon rin na. Kung siya rin mo Lakbay naman ko naman. Adam was 100% real with me. A real So, why man sila kabaton? one is hard. The giant Why? Ara sa sila balay kabaligya sila. Hindi nang gabaligya sila luto sa tubangan sang kamsi. O ga karinderya sila. Karinderya sila galing kabalo sa galing nga malagan mo na ang liyaw matalyano. Kung hindi ka kabalo niya. Kung sa konsep na ito, puno-puno lang po hindi anak ko. Marilay tao. Betul mga amiga, mga ano. Salamat mga amiga. Thank you for watching sa inyo. Sa ako na pagpanyaga na mo. Salamat.